Alam mo? Kaya bilangin namin yung tangka kung ilang plywood ang pitch ang limital package. Para walang comment na kailangan na yung kisame. Halo ito. Parang G's naman. Mga din na trabaho. Pagkatulog lang. Ano lang. Kaya itong plywood, ilang metal package. Mamaya tayo pagkaw. Gusto naman kasi kinigili mo, nagtatanong ka pa. Napama ko lang yung vlog. As the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. Os! We wanna dance the night, wanna dance to the light. Pull us down from the sky. Ang dali yung dito naman, oh. Running wild, never sleep, never Ma'am! Ano? Ang talaga. Ano? Tara mo dito sa Maganda may takip. Ako talaga. Ay, pag Pag-iisip ko din sana. Ako talaga. zero. Running wild.
to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Yo. Tatlo dito sa kabila, tapos sila ko tapos na. Tapos yun. Ano ba? Tatlo, anim. Kailangan sa kabila. Hindi, kasi para magkapos. Ako na yung 8, 24 na. Yo. Yan, 10 lang. Eh, ito, silang naman ang bumalik. Diba? Ano? Wala. Tapos yung... Ano yun? Doon tayo sa ano din? Masabot tayo mo sa... Masabot tayo. Puro lang sa pabig. Ano mo kami? Ay, pakulong mo na ako. Ano mo kami? Pag naman mo lang eh, binitog na. Ganun na ako yan. Lug-lugan. Bebe-bebe ko na yung gaya yan. Doon ka dito lang bangkog. Tapos kayo dito lang sabi. Doon ka sa tulog. Diba sa labas eh. Ay wala ito. Alam ko ba mga hig. Yung repeater. Wala ka pa naman yun. Yung repeater. Repeater dyan. Repeater na yun. Sa repeater. Ano kami galing sa ulit ko? Puntada. Nalipat namin po dito. Ito pang palit ata. Dito mag-ano kami na nakita. Ban na yan.
Kung nagpupunta sa akin, itong pangatanda ko. Ano ang talaga? Oo, asuntada. Yun si tatay nagpapalitada na. Lugat yun, sa taas. Pinopormahan niya yung asin daan na lili-out. Kaya nagpalitada rin si Kagutulatas. Ito nga yung pampalitada. Tapos kumagano kami para sa asintada. Ang pipiling ko ay anak na. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We lay awake in bed. The glass so loud as the hour flies. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we stay on forever, we'll never have regret. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shut from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Pero mga ka-right at may nabita ng mga tirahan. Gawin na namin. Ayun doon. Gawin na natin para umatong kaya Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild.
Balita lang ng tatay. Ang pinakulit dito sa nahalo. At naiihi pala ako. Kapagay ka muna. Sama-sama. Bakit hindi mo Ang magiging title, bakla. Pero trip daw. Kasi hindi daw title ngayon. Luna, shoutout kay Luna. Ang magiging title. Yan. Abogado. Bakit? Narito ako sila ang tayo mo. Tawagin ka ang pangalan ko. May
Every day that you are mine, forever watching me. Ayan. Ayan po si tatay. Patuloy yung pagpalitado niya. Anak niya pala natin yung gagatso. Ito na gagatso sa taas. Yan. Magkakasintada. Ito yung palitadaan ni gagatso kanina. Kami dito lang kami sa baba. Abot naman pala lang. Naghahalo lang kami. I have hope that buhat, pinapanahan sa atin sa Ready ka na dyan, kuya? Ready na? Halog lang sa Okay. Biglasaw. Ay, mga pagdugtong. Ako mga bayo, nagpagburak dapat. At yan po kami ng hollow blocks ni Utol para gamitin ni Lola Children. Dito ko lang lagay, kuya. Yo! Pagkano ko lang? Kulang ng 3,000? Dito na ka umayad. Hawakan mo ang aking kamay. Ulan, mahal. Ano na lang? Ang masasama. Oh, dalawa. Yan. Salamat po yung blocks na damit ni Gagatso. Yan yung asintadaan ni Gagatso. Yan. Palitado niya kanina. Lupit. Bilis ng gawa. Yan, problemado po yung nagluto. Namang problema siya sa ulam namin. Kasi kanina marami yung nilinisan niya na na bituka ng manok. Nung pinakuluan na ganito na lang daw. Kunti na lang. Lumit yung isaw. Ito yung recipe. Ano? Pag 3 tao. Kaya problemado siya kung magkakasya ba.
Pwede yan, ipnuan tanahan ha. Dagdagan na lang natin kung ano. Wala kasing demanding bangos. Oo. Dagdagan na lang siguro. Ang problemado, kawawa naman. Binigay sa kabilang bahay. Maruya may cheese. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Yung maruya na may cheese. Yan yung nilagyan ng cheese. Yung masarap yan. May cheese eh. Nabutin natin yung paring para sa kisame. Deliver. Ay, dito, yung box. Yung yan siya. Masaya din natin. Kuya, kung gano'n mo yan sa galot. Nakapagod na kasi. Okay, kuya. Mga sayang. Ang plywood dito mo daan. Mga sayang sa community. Ito ang plywood daan. Ito na. Dito na lang. Kaya ka na uli na ito. Haliro tayo, kuya. Plywood. Sayang eh. Kesame. Islap. Patay. Ha? Yan, tama. Hindi mo nalilito yung lupa ko. Ay, balik ka dahil tayo mga tayo sa kato. May balik sa inyo, so break tayo muna. Kasi bago na sila dalapan. Oo. Maubos na sa ulam. Ay, bakit? Mayroon ako. Hey, wala nga ba ito? Kailangan ko. Oh. Alright. Kumuha rin yung ipit mo. Yan. Wala, kaya Yan. kalso. Baka yan. Alam ko yan. Huwag na dyan tayo, taas tayo. Tayo na lang. Tayo na lang. Ang update natin ngayon about sa love life. Live. Live. Oo. Kay tatay na yun. Binigay mo. Ang binigyan mo na. Kay tatay. Di ba tay? Paano ka? Ha? Ay, balik ko na lang tayo. Ayaw Marami na naman sa sa akin. akin. Marami. Okay na? Oo. Si Kuya Luli. Nagparaya ka na pala. Ay, may... Ay, joke lang. Ah. Hindi ka pinakikinggan tayo, no? Sino? Yun, yung naglalakad-lakad na. Ayaw yung yung mataba.